Broski, broski, huy! Gagi pare, akala ko taong lipod na and all. Gagi, nagkakakirilhagan ako and all sa'yo, Gagi. Sorry, pare. sorry. Broski, Oh. parang kakaiba yung damit mo ngayon. Parang hindi ako sanay na nakaganyan. Hindi ka yata nakapolo ngayon. Gagi pare. I mean, syempre, inagda kita dito para mag-clean up drive. Like, super legit na tabang dito sa clean up drive and all. Kasi Gagi pare, we noticed, Gagi pare, like, super init na dasaldang kapag you know, may duros naman, so lipot na and all. It's called global warming, Gagi pare. Nagbabago na lahat. Kahit yung ex mo nagbabago, Gagi pare. Like, super legit. Kaya nag-participate tayo ngayon dito sa paglinig ng mga paglinig-linig lang ng mga tinampo and all. Kasi paglinig sa natin is not enough. Like yung sirisighid lang and all. It's not enough. Dapat we also participate sa mga ganitong klaseng activities. Kasi Gagi pare, para rin to sa ini-star natin and all. Broski, ang dami mo na nga nakakuha mga basura. Actually, what I discovered here are some interesting na mga basura and Interesting all. Sa basura? Oo, Gagi pare, this is the first time na na-encounter ko na yung parong ng mga basura is wala na, odorless na yung parong. Basura? Odorless? Pwede ba yun? Oo, Gagi pare, kasi it's been 5 years nung huling nagkaroon ng clean up drive dito sa Bicol National Park. Yeah, natural ba? Natural. Gagi pare, nagkakaporalpal pa ako and all. Kaya yung mga basurang nakolekta natin ngayon, Gagi pare, they don't have parong na at all. And also, na-discover ko din na halos nagharalo na yung udo, tsaka yung laboy. Oh, udo, tsaka laboy. Ano tawag doon? Udoy. Gagi pare, oo. Actually, meron ako sa may bitis ko and all. Yeah, tas there are also mga diapers and all. Gagi pare, ito ang mga legit na palpal and all. Bakit? Kasi, lagi nilang inaarapon lang sa mga gilid-gilid and all. Gagi pare. Ang dami pati, broski. Yeah, there are also here mga cups. Cups? I love the consistency of the cups because it's been 5 years. Ito pa rin siya. Oo pa din siya. Gagi pare. And ano pa meron dyan? ito may mga ganito din, may mga food stuff and all. Gagi pare. And hindi ko alam, tinampo to, bakit kayo naliligo, nagkakarigo sila dito and all. Like super, pero yung pinaka-point ko lang dito, Gagi pare, is that saro lang yung istaran natin. And, you know, kahit mga saradit na activities, I hope we could also participate para makatabang naman tayo. Oo nga, broski, tama ka dyan. Gagi pare, inaarapod na ako doon and all. Kagulpi pa kaming lilinigin and all. Sama ako, broski, kasama. Kasi parong, halo-halo na. Ewan ko na kung anong napaparong ko, kung yung parong ko ba talaga or what. Maiba ka ba? Oo, sama ako, broski, tara. Ay, Gagi pare.